presyo ng asukal sa ilang pamilihan bumaba. Ang detalye sa report ni Claire Lacanilaw. Bumaba ang presyo ng kada kilo ng asukal sa ilang pamilihan sa Pangasinan. Sa ilang tindahan sa Kalasyaw, mabibili na ng 100 pesos ang kada kilo ng asukal na dating 110 pesos. Nasa 85 pesos naman ang kada kilo ng brown sugar na dating 95 pesos. Nagbaba na kami ng presyo ng sugar. Ngayon, 85 na yung brown. Pero dati kasi ang benta namin 95. Kasi nung nag-deliver sila bumaba, kaya yung presyo sinusunod din namin. Oo, bumaba ng kunti. Kasi dati 90. Ngayon, bigay nila ng 80. Oh, so malaking na siya yun. Pag ipunin mo yung 10 pesos, oo, malaking bagay na para sa akin. Pero hindi raw ramdam ng ilang consumer ang bawas presyo sa asukal. Pero hindi pa naramdaman yung asukal na bumaba. Parang tumaas pa rin. Hindi namin nadamdaman na mababa yung asukal, madam. Hindi naman. Nahirapan kami pag magtinda kami dito kasi mura yung paninda namin, 50 lang. Tapos yung asukal, mahal. Ayon sa Samahang Industriya ng Agrikultura, dapat lang daw nababaan ang presyo ng asukal dahil bumaba na ang import price nito sa merkado. Nananatili namang sapat ang supply ng asukal sa Rehiyon 1. Nasa 70 pesos na lang yan kasi yung import price mababa pa rin. Around 40 pesos na import price. Samantala, magpapatupad ng rollback sa presyo ng produktong petrolyo bukas, November 22. 2 pesos and 15 centavos ang bawas sa kada litro ng diesel, 40 centavos sa kada litro ng gasolina, habang 2 pesos and 10 centavos naman ang bawas sa presyo ng kada litro ng kerosene. Kasama si Ron Alistair Taniedo, Claire Lacanilaw, 1 North Central Luzon,